What's up mga Choy? So karon i-reveal na ko kung sa akong trabaho. Mga ginang trabaho dito sa Pantalan. Really, libur yun. So ito memo. So ipakita na ko sa inyo. Tara. So sa nakakuan mga Choy, mga ginang akong trabaho dito. Pakita na ko sa inyo. Naman na yung na-file. Mga kawaban na mo. Sila nag-file sila kay mga kuan mo sila mga daot so mga Choy ay mo ko surprise nga may ngani lang mo gina mo trabaho so may mo at least mga kwarta ta di ba so alit bal mo para lang ako para mga Choy so para mo trabaho buhat magbuhat sila mga kauban ako among balanse ani 3 mil sarado. Napag-ipay. Sila pang man nilang kinapuhin na magkinaon sa unsa. Bahala na si Batman. Kung tidak, abog na kayo. Hapit na malipong. Huwag na makuyapan. Kugya na kayo sila? Okay. Ako na ang trabaho mga Choy. Bahala ka po yung basta kwarta. Mga trabaho sa mga OFW. Ang dami mga sabi. OFW? Ito sa mga kung pagka-subscribe sa kuha, subscribe mo. Kung i-unsubscribe mo bago. Yan yung trabaho sa libro mga Choy. OFW yung trabaho sa mga sabi. Bukta mo. Importante. Sige na. Kaya rin naman ni Mohamed rin eh. Gina! Gih, pun! Kasada. Ilang mo eh. Korea pulog. Eh. Labi Allah. Labi Allah. Kaya din eh. Kaya, piste. Bumala ka tayo. Sa importante. Yawa, mala iPhone man yung mga naong sila diri yawa. Okay, malaga. Sulit. Ay, yawa. Relax ka ba? Hindi balik na. So, pero na-relax kami. Ay, murag kapoy di kayo. Di ba murag kapoy dyan? Sa bala na. Makakuha lang eh. Nalagay ng mga pamilyado. Kasi lang. Mana mga kauban ng mga kugihan. Mga kugihan kayo. So, tara, kauban na. Relax tayo nyo guys. Sa mga wala pagkakuhan kabalo na muli ng trabaho. Kasi nga ron, nabot ng truck. So, sige lang. Kauban nyo nyo bro. Yung kasabot sa buong dyan, yung kasabot, okay na tayo. Ano gini, normal. Sa mga rich kid, sa mga OFW nga nasaan, mamuli pa ito, siyong galingon. Like, comment, subscribe. YouTube channel, Bisaya ni Chuy! So, karon mga Choy, goodbye!